may gugupitin tayo para sa aking dish. Fried chicken. So, marami kaming ganito. Ito. Rosemary. Gugupit tayo. Ay, ito. Itong hangin. So, kukuha tayo nito. So, wait lang po hindi ko mapili. Ayun. Yes. So, ay, so, ito. So, kumuha tayo ng rosemary para sa aking fried chicken ala Judy and Santos. Iba-brine natin yung chicken bago natin siya ipa-fry. So, samahan niyo ako later magluto! Papatayin na natin to. Ay, ito. Papatayin natin to mga katrona. Kasi tingnan niya. Na-dissolve na yung, wow, dissolve. Basta natunaw na yung asukal saka yung asin. So, babad natin yung manok. Nagagawa si portion ng subeba. So, ibababad natin dito yung manok. Pero feeling ko lalagyan ata ito ng yelo para lumamig-lamig. Pero lagay na lang natin yung manok. Pero tapos ibababad natin siya ng oras ba ako bababa? 11, 12, mga 3 hours. Pero sabi ni Judy sabi kasi ni Judy, mga overnight daw, overnight. Pero sa amin kasi luluto na namin to kasi ulam namin to ngayon. So parang 3 hours lang siya or saktong 4 hours ko siya mabababad. So, mamaya papakita natin kung talagang nakuha natin yung ano ni Judy Ann. Okay po?
tanghalian at meron kaming ano to? Ampalaya. Luto tayo ng ampalaya. At ito yung kay Asis. Cheese macarona para sa alaga ko, vegetable. At ayan po si Portia. Naghihintay na siya matikman yung aking fried chicken na dapat iluto ng 20 to 25 minutes. So, balikan po kayo. So, para po malaman natin na kung may dugo pa yung chicken, tignan nyo yung chicken. Umangat siya. Yun ang sabi ni Judy. Pag umangat na yung chicken, luto na siya. So, Portia, tignan natin. Tutusukin natin kung may blood pa siya. So, wala na siyang dugo. So, kunin na natin yung manok kasi umangat na po siya, 'di ba? Wow!